Parang may iba dito sa coffee na to. Ay! Sino may-ari dito? Bakit ganito? Bakit ganito to? Sino may-ari dito? Ha? Sino? Bakit ganito lasa nito? May-ari dito? Ha? Sino? Bakit ganito lasa nito? Ay, sir, kayo po may-ari nito? Yes, ako po yung may-ari. So, bakit mo? muna kayo. Hindi, kailangan pa yung makausap. Ano pong problema? Bakit ganito to? Bakit ganito to? Bakit ganito to? Bakit ang sarap, sir? Ang sarap talaga. Thank you. Ang sarap! Thank you po, thank you. Kasi parang nakalimutan ko yung pangalan ng jowa ko. Parang MJ na yata. Parang MJ na Hello everyone and welcome to But First Coffee! Kayong kaluguran and syempre karing kaya katamo pong kabanin kay Nikki Pampanga at yung mga friends natin dito sa Central Luzon, may bagong coffee shop na bukas na talaga namang mag-e-enjoy po kayo at ang gugwapo ng mga staff. Alright kabalen, at saka pa rin editing But First Coffee Shop. At sa mga Central Luzon natin, ayan, nagtatagalog po ako at Kapampangan kasi hindi lang naman po mga Kapampangan ang pumupunta dito. Marami pong dumadayo dito at gusto nilang tikman ano ang meron dito sa But First Coffee Shop. So kausapin po natin ang owner, si Sir Robel. So, hello kabalen, good afternoon. So, welcome po sa store namin, no? But First Coffee Dolores, located lang store namin, no? Coffee shop. So, kung makikita nyo, ito yung mga product namin. So, yan yung favorite ni Armuna, yung ating Spanish latte. And then, meron kami mga cupcakes, meron kami mga pasta, and cakes and breads. So, may enjoy nyo po lahat yan. Alright. Yun po, si Sir Robel po ay matagal na nating kaibigan to. Sabi nga nila, kahit hindi kami madalas magkita, basta nagkita, nagkumustahan, andyan pa rin yung friendship natin. So, bukod sa kinukumusta kita, kapatid, kailan nagsimula itong But First Coffee? Yan, so, yun, thank you sa pagtanong, kapatid. So, nag-start siya last November 2022. So, more than 1 year na po siya. No? So, kinikater namin lahat naman, mga students, mga offices, pwede po kayo mag-order. Meron po kami free delivery, no, na in-house. And then meron din kaming Buy, Grab, and Food Panda. So, ang maganda is tikman yung coffee namin para malalaman mo kung bakit siya nagalit kanina. Kasi para malaman niyo kung mukha pa nagka-amnesia kayo. Yun, nawala na yung sisig yung jowa niya. No? Naalala niya yung barista namin.
Alright. And syempre dito po sa But First Coffee Dolores, ito yung unang branch mo, ito yung pinaka-main branch mo. Syempre, good news po para po dun sa mga medyo malayo ng konti dito sa Dolores, San Fernando. Meron po silang bagong bukas, di ba? Yan po ay sign na nagiging successful ang isang negosyo. Ibig sabihin, may ibang naghahanap sa isang lugar. So maraming nag-request kung saan pa mayroong ibang branch bukod dito sa Dolores, San Fernando. Sir, saan po matatagpuan yung bagong branch natin? Ayun, yung pangalawang binuksan namin na branch is located at Wagwa Town Center, no? So along highway po siya, tapat po siya ng tawag dito ng Merida Queen Valley. So kinikater ulit namin doon mga student and mga offices na nandun. Yes! Ito po yung may Jomapur din kasi doon, di ba? Yes. May Jomapur. May Jomapur din po. Yeah, nandun lang po. Ito po yung sa may crossing ng Santa Rita, Guagua. Tama po. Oo, nandun lang po siya. So, madali lang po siyang hanapin. I-google nyo lang po ang But First Coffee sa kanilang page. Sir, ano po yung page natin sa Facebook? Ayan, like and share, But First Coffee Guagua and But First Coffee Dolores sa Facebook. Wow! Nandun po yung mga contact number. Halimbawa, tamad po kayong lumabas na kung nagdi-deliver po ang But First Coffee via Grab at saka Foodpanda. Kung gusto nyo po, ako po yung magdi-deliver sa inyo. Walang problema. I-chat ako ni Sir. Ara, may deliver tayo sa Grab. Yes. Ito naman, Sir. Katanungan ko, ano pa yung bukod sa mga coffees, meron bang isang particular na item na talagang pupuntahan dito? Kasi alam mo naman yung mga coffee shop, pare-pareho, alas pare-pareho na lang yung mga tinda, di ba? Dito sa But First, ano yung isang item o kakaibang pwede nilang matikman dito na kahit malayo ka, pupuntahan ka nila, kahit may coffee shop sa tabing bahay nila, sa'yo pa rin pupunta. Ano yung mga pwede nilang ma-experience dito? Ayun, so sakto yung binanggit mo, no? Ang pinaka-pinupuntahan talaga dito is number one, yung place namin. So kung makikita nyo, very tahimik po, pwede po kayong mag-study dito, pwede kayong mag-work. Yung isa sa mga pinupuntahan dito, yung pastry namin or yung cakes namin, no? Like yung carrot cake namin, hindi po siya matamis, pwede po siya sa mga may tawag dito, mataasang sugar, kasi pag natikman siya is pwede siyang i-partner sa hot coffee. Tapos at the same time, yung place namin, hindi po kayo mahirapan sa parking. Kung makikita yung parking space namin, sobrang lawak.